Welcome sa panibago nating tutorial tungkol sa Mitsubishi HMI na Graphic Operation Terminal o GOT. Ang topic natin ngayon ay tungkol sa bit switch. At ang gagamitin natin na HMI ay ang GOT 1000 series. At ang modelo ay ang GT 1020 na 3.7 inch monochrome na HMI. So unang-una ay bubuksan natin ang software para sa pag-design ng Mitsubishi HMI. So dito sa all programs, buksan natin sa MailSoft, tapos GTWorks 3. Itong GTWorks 3, dito nakabundle yung GT Designer 3 tsaka GT Simulator 3 natin. So yung GT Designer 3, ito yung software na gagamitin para sa pag-design ng HMI. So dito tayo gagawa ng mga graphics at yung mga switches natin dito natin gagawin. Ito namang GT Simulator 3, dito naman natin titesting kung gagana yung ating ginawang design. So pwede nating i-simulate kahit na wala pa tayong actual na HMI. So ngayon bubuksan natin ito para makapag-umpisa tayong gumawa ng ating HMI design. So dito pwede tayong mamili ng GOT series. So ang latest ngayon ay ang GOT 2000 at ang GOT 1000, ito yung ating gagamitin. Ang GOT type naman, GT 1020 ang model ng ating available na HMI sa ngayon. So ito ay 3.7 inch na monochrome. So dito magsiselect naman tayo dito ng ating PLC type. So yung ating PLC ay FX1N, so PLC FX yung ating siselect. So iba-ibang type ng PLC ito kasi may kanya-kanyang driver yung bawat modelo nito. So dapat select natin yung tamang PLC type. Okay, so ito na ngayon yung pinaka basic screen ng ating Designer GT Designer 3. At ito naman yung edit screen. So dito tayo mag-edit ng ating design. So ito yung screen design, ang editing screen ng GT 1020 na HMI. So iba't ibang modelo, iba't iba rin ang size nito, pati ang shape. So yung mga GT 1050 series hanggang sa GT 16 series, ang kanyang sukat ay, ang kanyang size ay hindi pahaba na rectangle. So medyo pa-kwadrado. Okay. So ngayon, para makapag-lagay tayo ng bit switch, pwedeng buksan natin dito sa object, dito sa ating menu bar. So object, mamimili tayo dito ng klase ng switch na gagamitin natin. So meron tayong switch. Itong switch ay maraming klase. So kung bubuksan natin ito, maraming type ng switch na pwede nating gamitin or pwedeng kombinasyon ng mga function na ito. Okay. So ang type ng switch na gagamitin natin sa tutorial na ito ay ang bit switch muna. So dito pwede rin tayong magbukas dito sa toolbars. So meron tayong bit switch, word switch, go to screen switch, special function switch, key window display switch, saka key code switch. So ito pwede tayong mamili ng individual na function.
So sa ngayon, ito munang bit switch ang ating pag-usapan para hindi masyadong umaba ang ating video, at gagawin natin yung ibang mga switch na ito sa susunod na mga video tutorial natin. So select natin ang bit switch at click natin dito kung saan natin gustong ipisto yung ating switch. So ito pwede nating i-adjust yung kanyang size. Drag lang natin yan. Okay. Ngayon naman, pag click natin, lalabas yung kanyang setting. So dito sa device, maglalagay tayo dito ng address ng ating switch. Depende sa design natin sa ating PLC. So depende sa ating ladder circuit. Pero dumidepende rin yung address dito sa function dito, sa kanyang action, kung ito ay momentary, alternate, set, or reset. So hindi pwedeng lahat ng mga devices na ito ay pwede natin gamitin. So halimbawa sa momentary na action ng switch, ang pwede natin gamitin dito ay yung M0, M-type na auxiliary switch, yung mga auxiliary na mga device lang. So pwedeng gamitin yung X input na device, pero kailangan merong latch. So pwede pa rin gamitin itong X type na input na device, pero kailangan merong latch para gumana yung ating switch, yung output niya na ibibigay. So dito sa action naman, pwede tayong mamili ng 4 na type ng action. So mayroong momentary, itong momentary, habang naka-press tayo, naka-on ang switch. Pag binitawan natin, naka-off siya. So ito namang alternate. So sa bawat press natin, magbabago yung kanyang state ng switch. So from off to on, pag press uli natin, mag-off. Pag press uli, mag-on. At pag press uli, mag-off. So palitan yung kanyang function. So itong set naman, once na press natin ito, ang switch, kahit na ilang beses natin siyang i-press, wala nang magiging panibagong aksyon. So once na press natin siya, gagana siya, mag-activate siya. So para ma-deactivate siya, ma-off, dapat meron tayong reset na switch din, same na address, para yung address na isiset niya, yun din ang kanyang i-reset. Okay, so ito, lagyan natin ang ating device address na M0. Tapos sa style, pwede nating palitan yung kanyang style na ito. So marami tayong pwedeng pagpipilian dito. So piliin natin yung variable na switch. Okay, yan. Ngayon dito naman sa text, pwede tayo magdagdag ng switch. So lagyan natin ng ating text, yung type ng switch na gagamitin natin, yung nating ilagay. Ngayon kung mapapansin ninyo, magkaiba yung kanyang dito, hindi natin mababasa yung kanyang text kasi white ang background, tapos white din ang text. Okay, so ito, palitan natin yung type ng font natin. Medyo liitan natin ng konti na kakasya sa ating switch. Okay, so ngayon ito, palitan natin yung kulay nito. So off natin ito para pwede natin siyang i-edit na individually. Kasi pag naka-on ito, kung anong setting natin dito, yun din ang kanyang kukopyahin dito.
So off natin yan, tapos highlight natin ito at palitan natin yung text color. Okay, so ngayon makita natin na nababasa natin ngayon yung kanyang text. Okay, so okay natin. Ngayon gagawa tayo ng indicator lamp para makita natin yung magiging operation ng ating switch. So palitan natin yung size nito. At ang kanyang address ay Y0. Okay, so Y0 address. Adjust natin ang size na dahil marami tayong ilalagay na mga indicator dito. Okay. So yan. Ngayon, subukan nating i-download sa ating HMI dito. So click natin itong button na ito. Ito yung download. Ito naman yung upload. Kung halimbawa meron tayong design dito, kukopyahin natin, sisave natin sa ating computer, upload. Kung galing sa computer papunta sa HMI, ito yung download. Okay. So okay. Test muna natin. Okay. Download. Okay. Yan. Click natin itong untitled project. So ito yung ating project, yung kung ano yung mga setting natin. Okay, so go to right. Okay. Nakikita natin ngayon merong display dito na data transfer. Yes natin. Okay. Close. So makita natin ngayon meron na tayong bagong design na nakalagay. Meron tayong switch, saka meron tayong indicator lamp. So try natin i-pause yung ating switch. Okay. Pag binitawan natin, mamamatay. Pag in-on natin, pag press natin uli, on siya, tapos release. Okay. So yan ang bit switch na momentary. Ngayon, gagawa tayo ng bit switch naman na alternate. So pwede natin i-copy ito para hindi natin babaguhin yung mga format. At i-switch, i-paste lang natin dito. Yan, para mas mabilis. Yan, ito palitan natin ng gagawin nating alternate. Tapos yung address nya, papalitan natin ang address ayon doon sa ating design. Okay, yung one. Tapos yung kanyang text, palitan natin. Gagawin nating alternate. Okay. Ito naman ay Y3 ang address.
base dito Y3 ang ating address, saka M1 naman ang sa switch. Okay, so ngayon download natin uli. Right. Okay, close. So ngayon meron na tayong panibagong switch, yung alternate natin na switch. So dapat pag press natin ito, pag bitaw natin, dapat naka-on pa rin, at pag press ulit natin, mag-off siya. Okay, so check natin. Okay, release, press ulit, off, press, release. Okay, ito naman momentary, pagbintawan, off, press on, pagbitaw, off. Okay, yan. So ngayon naman gagawa tayo ng set saka reset na bit switch. So copy ulit natin ito. Pwede nating i-highlight, tapos press natin yung control sa keyboard, tapos batakin lang natin pababa or kung saan natin gustong dalhin. So yan, makopya na natin kagad yung ating design dito. So ito liitan natin dahil kailangan natin ng dalawang switch dito. So ito naman kokopyahin natin para sa ating reset. Ito yung gagawin nating set. Okay, so ito naman ngayon ang M2. Okay, so ang text niya ay lagyan natin ng switch na text na set. Ito ba natin ito? Yan. Okay, ito naman ang ating reset ngayon. So M2 ito ngayon, M2. Ayun ang kanyang text. Papalitan natin ng reset. Okay, yan. Tapos ito, ang address ay Y6. So ito yung ating M2 na switch, at ito yung ating output. So download natin ito ulit. Close. So subukan natin itong i-monitor, makita natin yung kanyang operation. Okay, so reset natin. Yan, so nag-set, nag-on siya. So kahit na anong press natin dyan, walang mangyayari. Ngayon, para ma-off yan, press natin yung reset. Okay, so kailan reset para mag-on, at i-reset natin. Okay, so observe nyo ang ating monitoring sa PLC natin. On, release, off, alternate on, alternate off. Okay, yan. So
Ngayon, gagawa tayo ng isa pang function. Yung gagamitin naman natin yung x na input. So, kailangan dito gagawa tayo ng latching ng y. So, natin ito. Copy natin. Natin dito. Okay, medyo ba't pala copy? Pwedeng duplicate. Yan. Duplicate siya. Pwede rin copy or pwede rin i-drag natin gamit yung control na key sa computer. Ito ngayon ang Y7. Y7. Okay. So ito X14 na momentary. Tanggalin na lang natin yung text. So start ito. Ito naman stop X16. Okay. So download natin ulit. Kailangan natin i-stop ang monitoring. So meron tayong panibagong switch dito. Okay, so monitor natin. Ngayon, start natin. Okay. Tapos stop. Start. Stop. Commentary. Release. Terminate. Set. Reset. Okay. Ngayon, meron tayong mga iba pang advanced na function nito, katulad nitong extended na tab. So dito meron tayong security level. So ito ay gagamitin natin kapag nakaset tayo sa na-set natin yung ating security level, yung may mga password tayo bago natin ito magamit. So ito namang offset, medyo advanced ito. So dito na muna tayo sa basic at pwede nating gamitin. So itong delay, so pwede natin gamitin ang delay
Ah, halimbawa, sa momentary, pag nilagyan natin ng delay off, pag binitawan natin siya, magkakaroon muna siya ng delay bago siya ah, mamamatay. Okay? So, dito naman sa buzzer, pag nilagay natin dito yung none, so wala tayong narinig na mga tunog. Halimbawa, yan. Yan. Hindi natin ito maririnig pag naka none tayo. So, pag nilagay natin dyan na always, mamili tayo ng one shot. So, pag press natin, kahit na nakababad yung press natin, beep, isang beep lang marinig natin. Pag sinit naman natin sa during push, habang nakababad tayo sa switch, permanente rin siyang buzzer. So, halimbawa, itong momentary, dahil kailangan kung habang nakababad tayo sa switch, patutunogin natin yung kanyang buzzer. Okay, so on natin yan. Ito namang trigger, kailangan pag in-on natin ito, pag nilagay natin sa on, kailangan merong device na mag-trigger muna. Halimbawa, kailangan mauna munang mag-activate itong device na ito, yung Y0, Y3, bago siya natin mapagana. So, kung hindi ito mag-on, hindi siya gagana. So, yan yung function ng trigger type. So, halimbawa, lagyan natin ng device dito, yung device na number 3. Okay. So, ito namang alternate. Halimbawa, subukan nating iset sa delay on naman. So, kailangan mag-on lang ito pag nalampasan niya yung delay na kung ilan ang siset natin dito. Halimbawa, set natin 1 second. After 1 second, kailangan naka-press tayo ng firmness bago siya mag-activate. So, yun ang on delay. Okay? So, ito namang isang function na, diba, sinet natin yung press twice. Sa loob ng 1 second, kailangan may press natin siya ng pangalawang beses. So, yan naman ang function ng press twice. So, itong mga extended na mga function na ito, pwede natin gamitin kahit saan dito. So, sinet lang natin sa iba't ibang switch natin para makita natin yung kanyang function. Okay? So, download natin mga function na yan. Okay, so, off natin ito ulit. Yan. So, tingnan natin yung kanyang function. So, ito, pag press natin, off ang ating set dito. Itong alternate, pag off, after 1 second, saka siya gagana. Okay. So, press ulit natin. 1 second after pa siya mag-gana ulit. Itong momentary, hindi gagana hanggat hindi nag-alternate ito kasi nilagyan natin siya ng trigger device. So, kailangan i-on muna natin ito. So, ito namang alternate, nilagyan natin ng on delay. So, kailangan 1 second muna bago siya
gagana. So ngayon naka-on siya, pwede natin itong i-press ngayon. Yon. Yon. So kung mapapansin nyo, habang press natin siya, tumutunog din ang kanyang buzzer. So pag bitaw natin, meron siyang off delay. Kasi nilagay din natin sa extended function niya yung kanyang off delay. Yun. Okay. So ito, 1 second bago mag activate yung kanyang switch. Ito naman, kailangan i-press natin ng 2 beses para gumana. So kung isa lang, hindi siya gagana. Kailangan, so kahit na 2 beses natin yang i-press, kung lumagpas tayo dun sa time delay niya na 1 second, hindi rin siya gagana. Dapat within 1 second, dahil yun ang setting natin, dapat sunod-sunod na press twice para mapagana natin. So yun ang extended na mga function. Okay. So yan lang po para sa ating tutorial sa bit switch. Sa susunod ay pag-uusapan naman natin ang tungkol sa word switch. So kung nagustuhan niyo po ang ating tutorial, paki-hit na lang ng like button, subscribe, saka share. Maraming salamat po.